Tumutulong magbigay kinis, puti, at brightening sa balat. Ang bango ng amoy pa lang niya, yung aroma niya, napakabango na, nakaka-relax sa balat. 1 tablespoon of aloe vera gel, a natural moisturizer helping to hydrate and soften the skin, and cooling properties. And 1 teaspoon of glycerin oil. Glycerin attract moisture from the air to the skin. Na maganda itong pangalagaan ng balat dahil minimaintain nito ang hydrated na hindi dry, makinis na parang bata. Na mas pinoprotektahan ang balat natin. Kasama na rin ng lemon zest. 1 teaspoon po ng lemon zest ang nilagay ko dito na mayaman ito sa good source of vitamin C. Kasama ng antioxidant na mas pinoprotektahan ng balat na magbigay brighter and smoother. Nag-i-improve ito ng skin tone kasama na rin ng more radiant appearance. Facial serum for acne to give whitening. Magandang lemon zest sa balat natin. Sa texture niya lang, sa texture pa lang niya makikita mo yung effect. Dahil sa dala ng glycerin. Ang glycerin mabilis tong nagpapaputi sa balat. Sa pag-apply nito, yan, ilagay lang natin to. Parang imamas lang natin sa mukha natin to. Kasama ng pinaka lemon zest. Ang ganda ng effect niya. Para ka na rin naghihilamos, pinifacial natin ang balat. Kung gusto mo ng mabilisang pampaputi, ang lemon, ang glycerin, kasama ng aloe vera gel, tumutulong magbigay kinis, puti, at brightening sa balat. Ang bango ng amoy pa lang niya, yung aroma niya, napakabango na, nakaka-relax sa balat. Sobrang stay hydrated na rin to, nagbibigay moisture dahil na rin sa mga benefits na dala. Ayun yung effect niya. Para lang tayong naghihilamos dito. Datingan niya nare-rejuvenate na yung balat natin. Sobrang glass. Kapansin-pansin siya sa kutis. Ayan. Napakaganda nito gamitin. Maganda ang dala ng glycerin sa balat natin. Ayan. Ang lambot, makinis. Mala Korean glass skin nga ang datingan nito. Lemon facial serum na rin to. Maganda to sa may mga acne, dark spot, o yung pangingitim o batik-batik sa balat. Dahil dito, tumutulong siya magbigay whitening. Maraming benepisyo ang dala ng glycerin kasama ng lemon at aloe vera. Pagkatapos ng 5 minutes, pwede mo itong banlawan. Kahit araw-araw natin itong pang-cleanser, panlinis sa ating balat, ay pwedeng-pwede po. Ang bango niya pati, lalo pag ina-apply. Nakaka-relax, magaan sa balat, at malambot. Ayan yung effect niya. Makinang, makintab. At ang malambot pati siya sa kutis. Pagkatapos, pwede nyo itong gamitan ng mga moisturizer para ma-maintain niya yung hydrated ng balat natin. Hindi dry. Dati nga mong nag-rejuve ka na ng yung balat, lalo sa mukha. Makinis yung dating. Ayun, ang lambot. Tumutulong na rin tong magbigay elasticity sa ating kutis. Ayan. Banlawan na rin natin pagtapos. Malambot, makinis, kapansin-pansin sa ating kutis. Thanks for watching, guys!